Pindot, Pinocchio, si Tarzan, si Donald, Pocahontas at si Janelle. Kumusta nyo mga cancer? Ako nga pala si Paulul. At syempre dahil kasi simula lang ng linggo, kailangan natin ng onting tulak para makaahon tayo sa ating katamaran pumasok sa eskwela at katamaran pumasok sa trabaho at kung ano mga responsibilidad ng ginagawa mo sa buhay. Kung wala, o di okay, di ba? Parang tambay ka lang sa channel na walang silbi sa lipunan. Okay lang yan. Ang importante nanonood ka ng ating video at wala na akong hihilingin pa sa'yo. So, simple na laro. Pag tumawa ka, talo ka. So, ganyan lang simple laro. Bibigyan ko ang sarili ko ng 3 buhay kasi wala akong tiwala sa sarili ko na kaya ito lagpasan. Pero sana manalo na tayo. Nafe-feel ko dahil pagod ako ngayon at nakakayanin natin to nang hindi ako matatalo. So, simulan na natin. Pagod na ako. Kailangan ko sumaya. Unang video. Vice Mayor Andap. Number 1, Ferdinand Dancel Aguilar, Mayor of Pasukin. Dahil di ako matatalo sa ganyan kasi di ako natatalo sa ganito kasi kumbaga hindi siya parang bigla ang joke eh. Parang kalokohan lang talaga siya na dumadaloy dahan-dahan at kaya kong tiisin yan. Ako, di ba ako kilala? Valedictorian ako ng mga cancer. Mayor of Subic. Put the D in valedictorian. Duterte, di ba? All interconnects. Sunod from Julie. Mga sumakay ako ng tricycle galing bakto, nakita ko yung cover ng upuan, yung mukha pala ni Digong. Para sa pagkampanya, kahit saang sulok ng iyong singit, pupunta ang mga kandidato para sigurado maalala mo kung sino ang dapat mong iboto. So kung basta pag nakita nyo ako sa kalsada, kamayan nyo lang ako. Makakampanya ako para sa ads at para sa hindi na ako ma-demonetize si Tito YouTube. Wala akong gagawin sa Senado para makatulong sa bansa. Nandun lang ako para mangolekta ng pera at mangurakot sa kaban ng bayan kasi halos na malata senador natin para ka lang ng anak ate, di ba? Kasama na sa sukli mo yan na may bago ka ng baby pag baba mo na. Yun na yun? Suslit na bagay. Naman to. Hi, ako po si Travis Kraft. Welcome sa kusina ko. Yeah! Ngayong maglaluto tayo ng adobong manok. Kailangan natin ng 4 na peraso ng manok. Mas kailangan ko ang pera kaysa peraso. Bawang at sibuyas. Dahong ng laurel. Mantika. Suka. At toyo. Una, paanitin ang kawali. Nasa Pilipinas na pala si Superman, ayos. Pero kudos sa kanya, mas marunong pa siya mag-Tagalog. Kaya sa mga Pilipino dito, na hindi pa nakapunta ng Amerika, may accent na. Arneo! Shoutout sa Arneo! Ngayong hiwain ng maliliit. Hanyayong sa'yo. Lagyan ng konting mantika. Nakakatawa yung accent niya. Genuinely. Ilagay ang bawang hanggang maging golden brown. Okay. Hanggang doon lalay inabot ang kanyang Tagalog. Pero diba, props sa kanya. Props sa kanya at hindi mo kampilit yung kanyang pagtatagalog. Golden brown. Gininto ang kayumanggi. Pag gininto ang kayumanggi na. Tapos ilagay ang manok. Manak! Sangkutsahin. Sangkutsahin? Ayos yun. Di ko alam yun Kutsa. Ilagay ang dahon ng laurel. Gugutom tuloy ako, leche. Ilagay ang suka at toyo. Hayaang kumulo ng 10 to 15 minutes hanggang 10 hanggang 15 minuto. Oo. patayin ang kawan. Patayin mo ako sa gwapo Lagyan mo. ng konting paminta. Dapat buo. Dapat buong mga hole ng paminta. Ayan. Handa na ang adobong manok. Woo! Adobo manok! Kainin na. Kainin mo ko, Travis. Yes. Ang sarap-sarap. No. Ang sarap-sarap. Kung si Superman malakas din tayo sa hindi pagtawa. Maraming salamat, Travis Kraft. Nagustuhan mo ang aming mga pagkain. Sana mag-iisa to magandang mensahe sa mga Pilipino dyan na nakatira ka sa Pilipinas pero hindi ka lang marunong kahit na simpleng Tagalog lang. Hindi ka naman kailangan maging Makata or maging Makate. Kailangan mo lang dito. Respetuhin mo na kung nasan ka. Hindi lang sa Pilipinas at kung nasaan ka mang parte ng mundo. Maraming salamat, Travis Kraft. So yung punta ng channel niya pero mukhang hindi na siya nag-upload. Sunod! Oy! Sino ba Ikaw? Pag-stress ako, nag-stress eating.
Okay. Oh my God! Top, tama na Pampamilya Channel tayo. Ano ba? Ang sarap-sarap. So, maraming salamat. Bigyan nyo din ako ng D, please. Dunk on my donut. Speaking of pagkain, di ba? So, ayan. Pinapatawa kayo sarili ko. Pasensya na. Sunod! The double D means dalagang Pilipiniana. Yeah. Maraming salamat, 10 mga daliri. Dalagang Dunkin' Donuts. Yeah. Hamonado. Crossovers, nobody asked for. Pero yes, maraming salamat. Pampamilya nga tayo. Tama na. Ito lang ang ibon na gusto ko. Ito ang ibon na hindi na kailangan mag-evolve. Ibang ibon ang mararating niyan. From Christopher. Santo ninyo na andito ngayon. Ang mga bata ngayon, malalandi. Kaya napuputisan. Ah! Bobo. Ano po mo? Hindi po. Sorry po. Ang gwapo mo. Pagkasok. Santo ninyo ito. Kasama yan sa pagiging curious mo sa iyong mga sa opposite sex or sa parehong sex. Basta any kind of attention, love, affection, nagiging curious sa mga bata. So, siguro mali din yung mga bata na sa public place sila nagagano. Pero anong magagawa mo? Cancer eh. Anong gusto mong gawin nila? Kaysa naman magsogo yung mga yan at gumawa ng mga batang hindi nila kayang pakainin tapos sasabihin nila blessing. Maraming salamat. Hindi ako natawa. Ako ay natukso. Natukso ako sa landian. Sunod! Anong meron sa mga jeep ngayon? Ayaw niya pagbuwara. Kuya, hawa mo. Oh my God! Tulang pa, tulang. No! No! Kuya, parang awa nyo lang. Kuya, parang... Ah! Oh shit! Hindi demanda ka! Kuya, parang... Hindi ko kinain na sumabigaw na siya ng tulong eh. Kuya, parang awa lang po. Kuya, parang... Oh my God! Tama na! Deja vu, I just been in this place before. Higher on the street, and I know it's my time to go. Going new. Deja vu! The face before. Walang kolekta ako ng mga impormasyon at sinabi niya lasing daw siya. Kaya niya daw yung ginawa. Pero kuya, sa halagang ₱9, makakapunta ka na ng langit. Maraming salamat San Pedro ng Kalsada. Yung lang kailangan mag-abot dun sa simbahan pa nag-aalok sila, pinapasa-pasa. So, sumakay lang kayo kay kuya, ₱9 lang makakapunta na kayo sa langit. Maraming salamat from Lance. Yes, the Fast and the Furious. Pero mas furious dito yung babaeng sumisigaw. This is so sad. Can we say tipaklong? Tipaklong! Anong bakang mataas tumalon? Ano? Tibaklong! Diba? Uto-uto ako, parang kayo lang. Para is an abbreviation of parang awa nyo na manong, diba? Parang awa nyo lang! Ito literal connects to the time conversion zone. Okay lang, sige 5, bawasan mo na ako ng isa. Yun naman eh, last sigurado ako. Sunod! So, kailangan daw niya ibigay yung susi sa kaibigan niya, yung kasi nakasara daw yung pinto at nakalak siya sa bahay. Nice editing. But, ayan, ayan yung susi. Dekalidad na editing. Oh, power! Kulang! Oh. Oh, shit. Okay, alis na lang ako. Bahala ka dyan. Tunay kang kaibigan, Kuya HD. Iniwan mo na lang kaibigan mo nung nagkandaloko-loko na. Yan ang mga tunay na kaibigan eh. Cuerpo, sara mo na yan! No! Ay, pag talaga mabiglaan ako natadali. Alam mo, lagi ako natatalo pag yung mga mabilisan eh. Kasi hindi na nag-iisip yung utak ko eh. Pero sige, fine, okay lang. May isa pa naman tayo. Wala akong paki. Kakayarin ko to para sa inyo mga kasasunod. Cuerpo, sara mo na yan! Ito na naman. Ayoko. Hindi ko
kayang pigilan, tangina. Tanginang zombie yan. Nakita nyo naman kung paano ako lumaban, diba? Ang sakit sa pangaroon na. Gusto ko ulitin kasi total talo na ako at wala na akong may pagmamalaki naman kahit kailan sa buhay ko. E papanoorin ko ulit para lang matawa ko. Yes, alabas ko din. Para siya si Rasapi. Yes, alabas ko din, pucha. Maraming salamat at nagbuka naman ako walang kwenta from Kostya. Feeling safe when he drives. Yes! Ang sarap! Ang sarap. Ang sarap na wala lang ako kailangan ipigilan. Para means parang awa mo na sunod. Maraming salamat from ni... Siya yung nagmaneho. Paunahan kayo ni Vin Diesel. Akala mo yung diesel mo, pinanggagas mo lang. Sunod! Hoy, nagtitrip ba kayo? Sino pagtripan ko kayo? Ito lang ito. Oh, Sino yung tumawag sa akin na nakamotor? Ito. Nakamotor. Sino pagtripan ko kayo? Kuya. Gusto nyo pagtripan ko kayo? Ala! Mag-sorry kayo sa akin. Hoy, ikaw, halika nga dito. Mag-sorry kayo sa akin. Sorry master, ganun. Yes! Mas makulit pa ako sa Siyempre marami mga na-trigger sa comment section. Halata naman ng joke lang, titrip lang siya. Kasi mga basag lang ito na trip eh. Well, basta sarcastic lang naman yung trip niya. Itong mga bobo pinagyayabang yung mga lugar nila, puro mga batang hamog. At tayo matuto naman tayo maging open sa pantitrip. Kasi puro panghel dyan, pero sa loob ng kanyang kulo, mga demonyo pala. Dito nagtitrip lang, wala naman nasakta, di ba? Nanggagago lang, nangka-cancel lang sa mga batang, kinangka-cancel lang din. So maraming salamat sa iyo kung sino mag-gumawa. Sunod! From Jojo. Pag tumawa ka, tuyo ka! Meron na ba mga tubig sa inyo? From Van Harvey. The living meme himself. Namimiss na kita, Tito, dati hindi ka na nagre-reply. Alam ko, malayo na yung narating bilang isang pambansang agila ng Pilipinas. Oho! Nani? Oh shit! Kono hentai! Sino yan? Oh! Oh! My God! Oh no! Si Ren! Hi, Carl! Oh! The face of defeat. Oh my god. 本当にごめんねずっと一緒にいてあげれなくて Sumimasen. Wala na, huli ka na, wala ka na magagawa. Carl. Carl Kun, pasensya na. Kailangan mong saluhin to para sa lahat na mga kapwa mong Pinoy weeaboo dyan. ごめんねごめんね Sumimasen. 上太郎 Oh! Yes! Oh! 向かってくるのか逃げずにこのディオに近づいてくるのか Yes, Dagul. てめえをぶち You're のめ not せ getting closer. ほほうでは十分近づくがよい無駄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  Hello! 無駄無駄無駄無駄 何 Oh shit! 止まれ時よ Yes! Tanggal yung pagod ko sa katawan. Maraming salamat. Ay, from Niga Phil. Maraming salamat sa ginawa mo. Yes, sobrang nabuhay ang aking pagkatao doon. Kaya pala meron tayong Dante Gulapa kanina eh. Nagparamdam na ang kanya enerhiya. Tawagan lang si Tito Dante. Tito Dante, please! Pansinin mo ako, Tito Dante. Tinatawagan kita. Tito Dante! 本当に Please! ごめんね Pansinin mo ako, Tito Dante. 一緒にいてあげれなくて Namimiss na kita. Sumimasen. Oh, tama na. Zawardo. Ayoko na mag-comment. Okay? Alam nyo na kung ano yan. At, yes. Dito natin simulan, di ba? No comment, only love. Di sapat ang tubig para sa amin. Ang gusto ko lang po sa Nawasa, sana kahit 1-2 oras, mayroon man lang. Maawa sila sa amin. Magbabahuan na yung mga kipay namin. Ganun na lang.
Hashtag no filter rin si ate. Yan ang tunay na no filter. Marami sa lang. Yun, di ba kadumi sa tubig kanina? Yun sa iyo? Paamoy nga. Ang sarap-sarap. Sumimashin. Amoy El Nino. Sunod. Tulog uli ako ng konti. Ano naman to? Mamaya-maya, narinig ko na siya na gumaganon. Ganyan. Parang naubo pa eh. Tigil na natin ito bago ako sumukot. Pero may plema pang kasama yung ano niya, yung pananakot ng multo ni Lola. Maraming salamat la. Sunod! Kasing dumi yan ng ating tubig ngayon. Kaya nagalit si ano eh. Kaya si tita sa jeep eh. Yung mga malanding mga bata dyan eh. Mga bata ngayon, malalandi! SM is short for SNM. Kung hindi alam SNM, pagpagpalaing ka, isa kang anghel. Huwag mo na i-search yung ibig sabihin nun. Huwag nyo sabihin na narinig nyo yan. Sa akin. Ayun, yun yung clue. Ops, tama na, papamila tayo channel. Jew finger? Jew kuko? Nakakatawa. Mga matatalino member na makakaintindi nito. Top comedic value from I Eat Sadness, June. Ito na ang kanyang huling anyo. Diba kung si Karamia naghihiwalay, ang Junel nagsasama-sama lang yung cancer at sukot sa Maymay na to. Wala nang next. Wow, napakaganda nga naman panapos, diba? Yung mga top tier na mga Maymays natin ang ating tinapos. So ayun, so doon nagtatapos sa ating tumawa ka, tokhang ka. Sana nakatulong to sa enerhiya nyo. Ako parang nabawasan lang ako, lalo baka di na ako umabot ng Biyernes. Pero maraming salamat sa mga nanonood. Huwag kalimutan i-follow, like, and share Twitter, Facebook, tsaka itong Reddit. Alam niyo na, you know the drill, 129 about easy plug. Huwag niyo kalimutan i-share sa mga malalandi nyong kaklase na nasa jeep. At syempre, huwag kalimutan mag-subscribe. Paulul, out. Sumimasen. Ang isipan sasalan o agam. Siniskwela, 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 hey.